Mga marshals naman ng Archdiocese of Lingayen, Dagupan, tiniyak ang maayos na pagbisita ng mga church-goers ngayong Kwaresma. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Tiniyak ng mga marshals ng Archdiocese of Lingayen, Dagupan na antabay sa St. John Cathedral the Evangelist ang maayos na pagbisita ng mga church-goers ngayong pagdaos ng Lenten season. Ito ay sa pamamagitan ng kanilang pagantabay sa bisinidad ng simbahan upang masiguro na maayos ang pagkakataong gugugulin ng mga mananampalataya sa panahong ito. Ayon sa panayam ng IFM News Dagupan kay ALD Marshal Brother Maning Venduan, nasa 30 mga marshal ang mga ngasiwa sa mga dumadating ng mga churchgoers sa pagparking at iba pa. Sa St. John, wala namang problema sa mga kwan dahil may traffic, yung mga properly yung parking natin. Tsaka medyo malaw pero kulang pa rin. Andyan po yung mga marshal natin na nag-a-assist. Sir, bali ilan po ang mga marshal po na nakaantabay po sa... Sa ngayon, mga approximately 30 plus kami. Ayun po. Aniya, mas lalong dadagsain ng simbahan, lalo na ang mga magpipilgrims na nagmumula pa sa ibang lugar ngayong linggo. Nasa mayigit 10,000 mga Katoliko ang inaasahang makikiisa ngayong Holy Week sa simbahan sa lungsod. Samantala, nagbahayag ng mainit na pagtanggap at suporta ang simbahan para sa kapwa nilang mananampalataya sa kanilang pagbisita sa pinakadinadagsang simbahan sa Dagupan City. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.